pasasabikin, hindi sila pagsasamahin, ilang minuto bago ang basketing, pagsasamahin natin sila, hayaan natin sila nagka-banding, then saka natin ibabasket yung ating mga kak. Magdudulot yon ng kasabikan dito sa ating mga kak na... What's up sa inyo mga kalapatids? Welcome back dito sa ating Tambayan Chocobolo TV. Tignan nyo mga kalapatids, so, yung ating ibon na si Jesse, pares na pares. Dito sa ating ibon, yung kapatid na full sibling ni Angel. Yung ating yumaong 6 overall champion. Ayan. Pares na rin kasi to, naglalandi na mga kalapatid. At para bigyan ng inspirasyon, itong ating ibon na ililipad na sa ating NDR sa nalalapit na linggo. Ayan, paparisan na natin siya mga kalapatid. Samantala, itong ating si Zomba. Ito may pares naman talaga to eh. Kaya lang nakahiwalay lang. So ganun din yung setup na ating gagawin para bigyan sila ng inspirasyon sa kanilang gagawing liparan. Ginagawa nga nating pamamaraan mga kalapatids na kanubi ay yung parang konsepto ng widowhood system. Kaya lang wala nga tayong widowhood box dyan. Pero ginagawa na lang natin ang diskarte. Ganun pa rin ang konsepto. Pasasabikin, hindi sila pagsasamahin. Pero pagka ilang minuto bago ang basketing, eh pagsasamahin natin sila, hayaan natin silang magka-banding, then saka natin ibabasket yung ating mga kak. Then magdudulot yon ng kasabikan dito sa ating mga kak na umuwi. Pag uwi nila, may sasalubong sa kanila, may naghihintay, hayaan uli natin silang makapag-banding ng kanilang mga pares, and then kukunin din agad natin para sa susunod na pagbibigay motivation sa susunod na liparan. So ganun lang yung ating gagawin. So titignan natin kung magiging epektibo ba at makakatulong sa ginagawa nating sistema sa pagpapalipad. Sa ngayon, tuloy-tuloy lang yung ating gagawing sistema na nasimula na natin nung nagtitraining pa lang sila. Dire-diretso na yan mga kalapatids. Kung may konting adjustment na gagawin sa mga malalayong distansya, ay doon na lang natin gagawin. Depende sa magiging performance ng ating mga alaga. Kaya tutok lang kayo mga kalapatids. Abangan ninyo yung mga magiging kaganapan dito sa ating baratang kulungan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. Hit nyo na notification bell para sa ganun updated kayo sa ginagawa nating kwentuhan dito lang sa ating munting tambayan. Talagang nagre-response itong babae na ito. Ayan oh, siya pa nag-i-initiate na turuhin yung ating kak na si Jesse. At dahil dyan, tignan natin kung anong magiging aktuasyon nila kapag pinagsama natin sila. Tignan natin. Alright, tatanggalin lang muna natin tong harang na to. Ayan, pasok. Ayan, nagsama na mga kalapatids. Ayan oh, hindi nagbubugbugan, di ba? Hindi nagteteritoryohan. Oh, meron ng courtship dance agad yung umiikot sila. Ayun. At tignan nyo, bumubuka yung pakpak nito, itong ating ibon. Hindi nila magawa yan doon sa loob ng ating flyer slope mga kalapatids dahil nga doon sa nilagay nating divider. Blind yung paligid nila para hindi sila magparesan. Dahil nga nung buhay pa si Angel na panlipad natin, sama-sama silang naroroon. Kumbaga natural method o system yung ating ginagamit. Pero ngayon, subukan natin, bakit hindi, yung widowhood system. Bagamat wala tayong widowhood box, eh para-paraan na lang mga kalapatids. Basta alam nyo yung konsepto, ganun na lang yung gagawin natin. Yan, yumuyuko na mga kalapatids. Kita nyo? So, magpapares na yan, maya-maya lang. Matagal-tagal pa naman yung ating south, kaya saka na natin yan sila iti-training. Ang mahalaga, mabigyan natin ng motivation itong ating ibon na si Jesse. Tignan natin kung makakatulong pa yon para bumilis yung ating ibon na ito. Sa mga kanubi natin dyan na new subscribers pa lang at nagtatanong kung paano magpares ng kalapate, ayan sa screen, ilalagay ko dyan yung episode na ginawa natin dyan. Panoorin nyo na lang, lalagay ko rin yung link dun sa may description para mabilis ninyong mahanap. Mabisang pamamaraan yan mga kalapatids na kanubi para pagparesin nyo yung inyong mga alaga. Wedi na! Ayan, pares na yan mga kalapatids. So, tingnan nyo. Diba? Para ganado umuwi itong ating ibon na si Jesse. Magre-regurgitating na yan mga kalapatid. So yung magsusubuan, bibigyan ng pagkain ng kak yung hen. Parte pa rin yun ng kanilang courtship at hanggang sa mating. Ayan. Sige. Pakiboso muna tayo dito. Ayaw. Tinutuka. Kumbaga itong dalawang to mga kalapatids, kapag ka nagpares to,
crossbreed ang labas nito. Dahil wala silang directly common bloodline, mga kalapatid. So talaga magkaibang dugo yan. Itong dugo ng kapatid ni Angel at itong si Jesse natin. So crossbreed yan, magiging maganda sigurado yung kanilang magiging anak. Mamoblema ako ngayon, mga kalapatid, sapagkat dalawa na lang yung hen ko. Gusto ko sana magparami ng hen dahil bala kong sa susunod na taon, sistemang celibate hen na lang yung aking gagawin. Kaya lang, nadali naman yung ating ibon na si Angel. At ang katunayan nga niyan, mga kalapatid, tignan nyo yung ginawa nating ayos dito sa ating flyer slope. Pang celibate talaga yung design. Subalit, dahil nga sa hindi magandang nangyari dun sa ating ibon na si Angel, wala, naubusan tayo ng hen. Meron man tayong hen dito, ito pa lang ay nasa uring sinasala pa lang natin. Kumbaga wala pang napapatunayan, kasi mga kalapatid, higit sa ano pa man, sa performance tayo tumitingin. Makakainin ko muna tong mga to, dahil ang mindset nila ay kumain dahil gutom na yung mga yan. So kapag gabusog na yan, magkakaroon sila ng pagkakataon na intindihin yung kanilang pagmamahalan. Samahan nyo pa ako, tara! Ayan na, mga kalapatid, nagpukutuhan na. Ano na, pares na yan. May bago na tayong pares dito. Okay na, mga kalapatid. So, abangan natin yung bagong love story natin dito. Ang plano ko talaga, mga kalapatid, si Angel lang ipapares ko dito kay Jesse. Kaya lang, wala na eh. Nadali yung ating ibon eh. So, painumin ko nga muna to para makapag-focus na sila sa labing-labing. Yan, mga kalapatid. Tapos silang uminom. Ngayon naman, grits naman at minerals yung ating ibinibigay sa kanila. Hayaan lang natin sila dyan magkakilanlan, magkamabutihan. And then pag nasanay na sila sa isa't isa, mamaya-maya, aalisin ko na dyan itong ating ibon na si Jesse para ibalik dito sa ating flyer slope. At nang sa ganun, ay masimulan na natin yung cycle ng ating pagbomotivate sa ating mga ibon. So yan muna, mga kalapatid, sa update dito sa ating munting tambayan. Patuloy pa tayong iisip ng pamamaraan para matulungan yung ating mga alaga na ma-motivate sa ginagawa nilang liparan. Rest day lang naman yung ating mga alaga. At dahil dyan, mini cleansing na rin. Ito, nag-herbal tayo. Yun ang ating ipinainom sa kanila para mamalagi yung kanilang magandang kondisyon. So yan muna ang update dito sa ating munting tambayan. Tutok lang, mga kalapatid, sa mga susunod na kaganapan. Kaya kung ikaw na nanonood eh hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na, hit mo na notification bell para sa ganun updated ka sa ginagawa nating kwentuhan dito lang sa ating munting tambayan. Mag-like, comment, share kung nagustuhan mo ang video. Pakisuporta ng ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan na papupulutan ng mga kaalaman. Paano, mga kalapatids? Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!